a guy, you could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy, you could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. An eternity later. Good afternoon, once again, and welcome to Dionisio Pulido Sr. 75th birthday party. All of you who are here have watched his blossom over the years into the wonderful person he is now. We would like to thank everyone for gracing this very momentous occasion. We would like to acknowledge the key persons who took a great part in making this joyous affair possible. Ladies and gentlemen, it is with great pleasure that we introduce to you the family of our lovely celebrator. Please welcome the Pulido family. A big round of applause, please. Let us put our hands together as we welcome the main highlight of the celebration and as he step into a next level of life. Ladies and gentlemen, let us all rise and give a warm applause. Ang aking ama ay si Dionisio Pulido Sr., aka Jimmy. Pinanganak siya noong 1947, October 20, at siya ay nagmula sa poblasyon Lawak, Pangasinan. Inaanak siya sa parehas na address. Ang kanyang mga magulang ay sina Francisco Patubo Pulido at Edes Dolores Pulido. Sila ay 7 magkakapatid. Ang aking ama ay pang-4 sa magkakapatid. Ang kanyang mga kapatid ay sina Remedios Pulido, Anselmo Pulido Sr., Francisca Pulido, Alejandra Campos, at Magdalena Maramba. Ang aking ama ay nag-aral sa Don Rufino Tabayuyong Elementary School. Siya ay nag-aral hanggang ika-6 na baita. Noong panahon na yon, ang ikinabubuhay ng kanilang pamilya ay pagsasaka at pagbebenta ng tubig sa Manawag. Ang aking ama naman ay tumutulong sa aming lolo sa pagsasaka. Hanggang nakapag-asawa at ang kanyang may bahay ay si Felisa Abalos Pulido. At sila pinagkalooban ng 10 supling. Ito ay sina Lisa Pulido, Jean Carion, Dionisio Pulido Jr., Ginalyn Mendoza, Joel Pulido, Mercy Pulido, Joby Pazos, Joseph Pulido, Jeva Celestino, at ang panghuli ay si Johnny Pulido. Ang aking ama ay isang napakabait at matulungin, maalalahanin sa aming magkakapatid. Wala siyang ibang iniisip kundi mapabuti ang kanyang mga anak. Hanggang kaya niyang ayusin, gagawin niya. Siya ay mapagmahal na ama at kapatid. Yan ang aking ama. So, ladies and gentlemen, I am proud to present to you Mr. Dionisio Pulido Sr. Tatay ko, minsa'y nasabi niyo ang unang kong uhang. To formally start the program, may I request everybody to please stand and please pray. Lord Ama, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin na narito po ngayon. Lord, maraming salamat po sa biyaya na ipinagkaloob niyo po sa family Pulido. Lord, i-bless niyo po ang pamilya ni
Tatay Jimmy na bigyan pa po siya ng mas mahabang buhay at ilayo po siya sa kapahamakan at sakit. Ganyan din po ang kanilang mga pamilya. I-bless nyo rin po, Lord, ang mga nag-prepare po ng pagkain at ang mga taong nag-effort po para po mas maging memorable po ang birthday ni Tatay Jimmy. So, binabalik po namin ang papuri pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. So, syempre, hindi po makukumpleto ang birthday kung hindi po natin kakantahan si Automatic. Bakit ba ako maghahanap sa iba kung meron naman si tatay? Masaya ba kayo? Yes! Parang hindi naman halata. Masaya ba kayo? Yes! Kaya kung masaya kayo, pag sinabi mong happy birthday, tatay, sabihin natin, Tatay Jimmy. Happy birthday! Tatay Jimmy! Isa pa po, parang wala kong buhay. Happy birthday! Tatay Jimmy! Isa pa po, happy birthday! Tatay Jimmy! So ayun po, happy birthday! So kantahan na po natin siya. Pwede po ba kayong tumayo at sabayan po kami sa pagkanta? In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Sa pa po yung mas mabilis! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Tatay, pwede mo pong lapitan ng iyong cake at mag-wish ka po muna bago mo po iyo. Pwede may taste. Dati may time. Wala ka pa yung may sesek. Upload kayo ni Papanga. Meron pa isa tayo, meron pa. Meron siyang pag-ibig. Happy birthday, Day to you. happy birthday, happy birthday, happy birthday. Asan yung ganda? Ay, okay. Si baby na mag-blow. Mag-blow si baby. Mag-blow na. Happy birthday. Happy birthday to you. Ayan. Yay! Galing ah! Pretty daw sa mawatan. Siyempre, hindi po mabubuo ang birthday kung wala pong magbibigay ng message. May listahan sila ate, walang mga makakaligtaan. Hindi po kayo makakatakas. So, start po natin kay Ma'am Anselmo Pulido. After ng message po, picture po muna bago po umalis. Tay, birthday message mo para po kay tatay. Tay, lapit na lang po kayo dito. Lapit na po. Baka makabag. Diyan na lang siya. Yan tibagang pinikabagis mo kan. Yan ano tibagang pinikabagis mo. Makasangsangin. Hindi daw makasalita masyado. Picture na lang po. Speechless po si tatay. Ibig sabihin, masayang-masaya po siya. Yung madamdaming ano. Ito, Birthday message na. Hello, kabagis. Sana. Matindog ba'y kumatiyada nga panagdalimukas tabat sa inyo. Magbarang lang kung mag-inaapot at yung panggap na ulog. Madanong ko kumadali, tawan na ni kamsat ko nga inuna. Tawan kumat kumaapo, iso daw inaapo. Kanak ba'y kumabot at ito nga panagbiag ko. Ang mauroy ko ba'y kumamot apo, yung sagot nga nga apo. Ang mapatorpos ko ba'y kumabot, ipanagadal na. Amamat ka na po, jay anak ko. Imunamat ka na po. Anapanan ni jay. Luria nga sa tiglang nagnanayo na walang tinggana. At sapre na kumapo. Kanak ba na po, tinanay nga siya kay salong at to, Lord. Hear our prayer. Kumusta ngayon? Manong,
patiddugan na pa'y kumanapo kag nga panagbiag mo mat. Maure mo pa'y kumamat dahil ako mapadakal nga tinagibim. Anong? Disconnected. Anong? Karkarara mo kinako nga makita mo pa'y nga makapangkapay kumamay di Canada. Makita mo pa di anak mo ng birthday celebration di birthday. Ang kastamot di kapsata nga dahil abroad. Asya mo kasya na kumamata ka. Pag nanayon isa lon isa kung karaskada. Kastantin na lang may balakad kanya, manong ko. Happy birthday, manong. Grabe. Ay, there's some joy. Nay, picture po muna kayo ni tatay. Next naman po si Ma'am Jenny Puledo. Wala ka ganyan ng flyer. Alam na niya yan. Kita, bago kayo umiyak. Ay, salamat. Napuanin ka din. Makapasangit ka pa. Happy birthday pa. Kumukulit, Jing. Patay nyo na lang. May sound pa yan. Awalan ti may magagit no dito. Happy birthday. Sapay lang kumaga. Ako ang nanayon. Pasensya kayo yung nagdinaramit ko kanyayo. Pasalamat at nada kayo lang ta kanyami. Manggab-gabay. Lalong-lalo ng nirilinan. Sulat din ay happy birthday. Jennifer Pulido. Sir, birthday message po para po kay tatay. Fans club mo, may ganda. Sir, halika na po. Pilitin mo kailangan. Picture daw kay tita. Kung ayaw mong lumapit, ako ang lalapit, sir. Sir, birthday message para po kay tatay. Nice! Maayo! Ay, sir. Talaga kita. Happy birthday, Bang Doray. Sanuti. Tampok si Nyam ko. Anak na tako. At lang ti Beba. Happy birthday, Bang Doray. Madayo ako si Nyam. Sa Beba. Ngayon ka. Hindi lang, happy birthday, Bang. Love you. Yun. Sir, lapit po kayo doon. Picture po kayo ni tatay para po may remembrance kayo. Next naman po si Ma'am Flory Simana. Ma'am Flori. Sakit ka man. Halika na po. Gaya ng sabi ko po kanina, minsan lang po mag-75 birthday si sir. Halika na po, ma'am. Happy birthday, Papa. Sana dyan nakulitin palagi sa amin. Kahit wala na si Papa ko. Halika dito, baby. Halika dito. Ngayon na kami na lang ni Jay. Alis sa Ducati. Tignan ko. Ano ka? Kasama namin. Happy birthday. Ayun po. Siyempre, ma'am, mag-picture po muna kayo ni Papa. Umiyak pa, umiyak pa, umiyak. Halika na, ma'am. Next naman po natin si Ma'am Catherine Oria. Happy birthday, Papa. Tama na. Ano na mayak? Nagpasala yung damit mo. Kahit wala na si Papa mo. Ikaw na malak na ating. Ito.
share mo kay daddy. Sana mahaba pa yung buhay mo. Pagkakaroon kita ng Yung lang bagay ng kapatid ko, paano? Love mo naman. Hintay mo pa rin ako mo sa akin. Hintay mo pa siya. Salamat sa lahat, Papa. Kahit naman. Love mo naman. Happy birthday, Papa. Sana umako pa yung buhay mo. Salamat. Ayun, picture ko muna kayo, ma'am. Siyempre po. Walang magandang picture. Si CJ Pulido. CJ Pulido. Halika na dito, baby. Ay, ikaw, ba't ka to? Ayun. Anong sasabihin mo kay Papa? Happy birthday. Happy birthday. Ayan. Sana yung dami mo. Next natin si Jacob Pulido. Di na ako alis dito sa tabi ni Jacob para pumunta siya dito. Anong gusto mong sabihin kay Papa? Yan, kunin mo yung ano po. Ay, mabilis ka muna. Happy birthday, ganun lang. Happy birthday, Papa. I love you. Mwah. Yan. Sweet naman. Mwah. Halika na mag-picture kayo ni Papa. Okay, Papa. Love you. Hak mo siya. Lido, alam mo po ba sir na ganito po yung mangyayari ngayong birthday mo? Hindi pa. So, na-surprise ka po ba sir? Yung bago So, Ay, sorry. na-surprise po talaga siya kasi supposed to be po, kahapon po kami mag-aayos. Kaso po, sabi po ni Ma'am Celestino po na ngayon na lang daw po kasi hindi po alam ni tatay na may ganap po ngayon. Ayan. Kaya kanina nagulat. So, happy 75 birthday, sir. So, nagulat si tatay kanina. A few moments later. Okay, ngayon nandito ka na, sir. Birthday message ko para po kay Papa. Scam lang po yun. Birthday message po. Mag-message ka kanu, sir. Kunan. Mag-picture kayo. Picture. Po yung flower kay tatay. I was a child before life removed all the innocence. My father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Next naman po si GL. Then up the stairs he would Si carry me. Jacob po. And I'll never, ever say how I'd love to dance with my father again. Po natin si Ma'am Catherine Oria. Just to comfort me, then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was Wala kayo si Papa. O, si Papa ko na lang sa sayaw ko. here with the dollar under my sheet, never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never, ever end.
I'd love, love, love Next naman to po dance natin with si my Ma'am Joy father Sumana. again. Sometimes I'd listen outside my door, and I'd hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. Next naman po si Ma'am Jenny I po. know I'm praying for much too much, but could you send me the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, and this is all I ever dream. Yung video greetings and birthday greetings with the siblings, other kids, and in-laws of the birthday celebrant. Saka dita Jimmy, sabi ko mata nakaragkat TV pinadya sa lungat ti bagbagim, awang ko matiri na baita. Sabi ko mata, alwaran na ito bagbagim mo, kanumak na kay ka. Happy birthday, adik. Ananda sa ito bagim. Ay manong, happy birthday. Sabi lang ko mata, kita ka ng bayan. Wala makakasya ng hindi ang ano-ano bagay. Ganyan na yan. Tanong ko nagsasak na tinaw. Be happy with your birthday. Surprise ka, ano sana? Okay, naisip ko magkalilang tumamisan lang na. Bye. I love you. Happy birthday pa parang sana nagustuhan mo yung surprise namin. Mag-ingat ka lagi, tumatanda ka na. So, sana ingatan mo lang yung sarili mo, huwag kang magkatapasaway. At saka, may happy always. Kasi, alam mo, happy birthday. Hello, Patan. Happy 70th birthday. Hope you enjoy the special day with your family. Hope to see you again soon. And hope you enjoy the special surprise that we gave you. Happy birthday. God bless. 75th birthday, Pagka. Enjoy your cake and stay healthy. Do not struggle and stay healthy. We love you. Okay, bye. Hope to see you soon. Okay, bye. Hi everyone! Hi, this is Julie and Christopher from Canada. Enjoying this special day with family. So we wanted to wish Papa a happy 75th birthday, and we do hope that you're surprised and enjoying this special day with family, friends, and relatives, celebrating your special birthday milestone. So please do enjoy it, and we do hope that you continue to be strong and healthy, because we want you to live longer life, and we still wanted to see you when we do come and visit Philippines. So please stay strong, stay healthy, and no stress. Alright, so happy 75th birthday. We love you. Bye. Be healthy. Bye. Na gusto pong iparamdam na kahit wala po sila dito, kahit nasa malayo po sila, ay hindi po nila nakakalimutan po yung birthday po ni tatay na gawing mas special. So tatay, may gusto ko po bang sabihin sa mga taong nag-prepare po, nag-surprise po ng birthday party po na kahit wala pong tao is masaya pa rin po. Wow.
Salamat sa kada kayo. Dahil may kemot na si Pagrang ay dito'y birthday. So nga, actually, salamat po kada kayo. Bisita sa staff na balayang ko. Hindi balayang katibangin. May damay. So nga, agraksak tayo. Dahil nga pinagkikita tayo. May pag-gurno. Dahil nga napasama na panakaayan na po tatangal. Thank you. So, ayun po. Maraming salamat, tatay. So, bago po ang lahat, kantahan po ulit natin si tata ng happy birthday. And then, kainan na po. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the sun burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Balayan. Ay, Balayan. Dapat kumata, ang pang birthday, ti Madano. Message mo kay Papa. So, ayun po. Thank you so much. Nakalag nga. Kayo din po, ma'am. Birthday message po para po kay tatay. Balayan, happy birthday. Kapala kumata, ikan na kapayin ni ako ti atid dag apa nagdiag mo kay salon at ti Balayan. Happy birthday. May gusto pa po bang magbigay po ng mensahe? Ito na bilisan mo magme-message. Ito na po, ma'am. Birthday message po. Ma'am, anak niya. Si Jen. Ma'am, birthday message po. Yes, ma'am. Happy birthday, Papa. Kahit hindi ako nakapunta. Hindi ka na. Hawakan mo nga mo. Ay, ito may nice. Hawakan mo nga. Pinag-urin yun. Nandiyan naman yung mga bata. Saan yan nakakakong ano, sa kabila. Tapos, lang, happy birthday. Sana, good health ka pa. A few moments later. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this day, gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So, ayun. Amen po. Happy 75 birthday, tatay. Happy birthday to you.